Tingnan nyo kung hindi naman kailangan talagang lulutuin siya ng sobra. Bali, pan-fried lang siya. So, okay lang kung siksikan sila. Basta importante maluto siya. Mamaya, ilalagay ko siya dun sa ginataan ko. Siya, diet ba ako? Ay, hindi mo siguro ako. Pwede rin, pwede diet, ganyan. Coconut milk. Bali, 400 ml siya. Tapos, ito naman, coconut milk din siya, pero mas creamy siya. So, parang ito yung pinaka-kakanggata. So, ilang ml siya? 200 ml. Lalagyan ko ng konting, isa pa nito siguro. Nakikita nyo medyo, kasi nasa lata siya. Alam mo naman dito, meron din mga fresh na nabibili sa market. Kaya lang, ayoko na mag-good-good. Wala pa namang kudkuran dito na pupunta ka sa market, papakudkud mo sariling sikap. So anyway, kita nyo kanina, di ba medyo parang solid siya. So ngayon, nagiging liquid na siya dahil naiinit. Ilalagay ko itong aking ginger grass na diniktik ko para talagang labas na labas yung scent niya at saka yung lasa niya mas iba. So ilalagay ko siya. Ito yung bawang ko. So ilalagay natin yung ganyan. Naman yung onion ko. Ganyan. Medium size ng onion. Okay lang kung madaming onion. Mas marami bongga, joke. Basta, ganyan lang siya. Kasi magiging parang siya, makikita niyo pagka, sabihin na natin mga ilang minutes, makikita niyo yan. Ayan, kumukulo na siya, diba? So, ilalagay ko yung patis. Kung ayaw niyo ng patis, yung lasa, okay lang, pwede hindi niyo na isama yung patis. Pero, optional lang naman ang patis. Pwede na natin ilagay yung after mga 10 minutes. Pwede na natin ilagay yung pan-fried na manok. Pero yung apoy ko kasi hinihinaan ko. So, eto na yan. Siguro ang ilalagay ko kasi bago lang kung ginamit yung ibang ingredients dito. Kita nyo kumukulo na siya. So, na-simmer na siya. So, ito yung pinaka-kakanggata ko. Yung pinaka-creamy. Yung creamy siya, ganyan. Kaya lang, kung sa tingin nyo, kasi kada ingredients, yung kagaya niyan, mga gata dito, minsan kasi, masusurprise ka, hindi siya matamis. So kung sa tingin nyo gusto nyo yung gata na medyo maalat, na medyo matamis-tamis, manamis-namis, so lalagyan nyo siya ng konting asukal. Depende sa panlasa nyo. Kung kasi gusto ko yung gata ko, yung nag-aago yung alat, nag-aagaw yung tamis. Huwag naman yung sobrang tamis kasi minatamis na yung. Siguro kung okay lang kung nilagay nyo ng optional na rin siguro, lalagay nyo ng pineapple. Ganyan. So gusto parang mas mangingibabaw din yung matamis din kasi may pineapple chunks na ilalagay. Hindi siya hilaw, hinog siya. So, iingatan ko na ma-overcook siya. Kasi kung hilaw, syempre medyo matagal mong palalambutin yun, di ba? Ito kasi medyo, medyo hinog. So, okay lang. Sayang, wala tayong mabiling ganon. Sa Asian market, ito lang yung nakita ko. So, tingnan natin kung anong kalalabasan nito. Sasabihin ko sa inyo kung masarap ba. Kaya lang sabi ko nga, huwag ng juicy kasi wala tayong pabrika dito ng papaya. Kagaya sa Philippines, madaming papayang mabibilang. Labas ka lang sa kanto, sa palengke, madami dito. Minsan seasonal pa to, hindi mo basta-basta nakikita.